Huwag ko hinaramdam na kawalan. Kabasuan sa umanan po na sa lay kaubi imase, manipur kaubi imase, di kapon bakit na ba imahanat siya ay base. Manipur na layaw di ba matsa masuway ko na imagi magunbo pitribik. San batong natunan ganiya? Ilahagi laman sing ganiya at umanak ko ilaman sing ganiya ay ba aro imuwan sa